Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Wendy na sa ngayon ay nasa Kingdom of Saudi Arabia. Ganito ang nakasaad sa kanyang sulat. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Wendy at sana masunod ang lahat ng pangalan na nakalagay sa sulat ko dahil binago ko na ang mga ito. Sa ngayon, nandito ako sa Kingdom of Saudi Arabia pero hindi ko na ilalahad ang eksaktong lugar na aking kinaroroonan. Mahirap lang ang pamilya ko sa Pilipinas, kaya kinailangan kong mangibang bansa. Uumpisahan ko ang aking kwento noong nasa Pilipinas pa ako. Anak, mabuti naman at nakauwi ka na. Bakit ba hindi ka namin makontak? Kahapon pa kita tinatawagan. Talagang may diferensya ang cellphone ko, Itay. Palaging lobat. Ay, Diyos ko naman, anak. Ang mabuti pa, pumaroon ka na sa ospital. Ha? Ospital? Bakit po, Itay? Sinong na ospital? Itinakbo nila kahapon sa ospital ang asawa mo na disgrasya sa motor. Ano? Kaya kailangan mo nang pumunta sa ospital, anak. Ang hipag mo ang naroon. Hindi ka kasi nila matawagan.
Ano ba naman itong nangyari sa'yo, Aljon? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na walang magandang maidudulot ang pagmumotor mo, pero matigas ang ulo mo. Nagmumotor ka pa rin kahit lasing ka. Yan tuloy ang nangyari sa'yo. Ang hirap na nga ng buhay natin. Ganito pa ang nangyari sa'yo. Ang liit-liit pa ng anak natin. Kaya parang awa mo na. Lumaban ka, Aljon. Huwag mo kaming iwan ng anak natin. Kailangan ko ng makakatuwang sa pagpapalaki ko sa kanya. Lumaban ka. Parang awa mo na. Lumaban ka. Ano anak? Kumusta na ang asawa mo? Pagkatapos ng 1 buwan niya sa ospital, pwede na siyang umuwi, Itay. Iyon nga lang at Wendy, anak. ang sama nang nangyari, Itay. Bukod sa hindi na siya makausap ng maayos, hindi na rin siya makagalaw dahil naapektuhan ang spinal cord niya sa aksidente. Wendy. Ang sakit ng nangyaring ito, Itay. Magiging bedridden na si Aljon sa edad niyang 24. Walang may kagustuhan ng nangyari sa kanya, anak. Paano nga pala ang bayarin sa ospital? Nairemedyo ko na po. Napilitan akong mangutang. Hindi ko rin mapipilit ang partido niya na tumulong. Dahil sabi nga ng hipag ko, ako ang asawa ni Aljon, kaya dapat ako ang magremedyo. Ano ba naman yan? Hindi man lang ba sila Tay, pabayaan niyo na. Hindi na bali at nagawan ko na ng paraan. Yung hipag ko na bunso ang mag-aalaga sa kanya. Kaya makikiusap sana ako sa inyo, Itay. Kung pwedeng manatili muna dito ang hipag ko para maalagaan niya si Aljon habang nagtatrabaho ako. Anak, bakit gising ka pa? Tay, Iniisip mo na naman ba ang sitwasyon niyong pamilya? hindi maiwasan ni Tay. Nahihirapan na kasi akong magbayad ng mga utang dahil wala naman akong permanenteng trabaho. Anak, Kaya pinag-iisipan kong mangibang bansa, Itay. ano? May sinabi sa akin ng kaibigan ko na nagbakasyon. Kung gusto ko raw, pwede akong mag-apply. Ano daw yun, anak? Domestic helper sa Hong Kong, Itay. 2 taon ang kontrata. Paano na ang asawa mo? Iyon na nga ang problema ko, Itay. Pero ayoko namang pakawalan ang oportunidad na ito. Kaya tulungan niyo sana akong magdesisyon.
Sa tulong ng isang kaibigan, naayos ko ang papeles ko para mangibang bansa, Ate Emmy. 1 taon pa lang ang anak ko noong nangibang bansa ako. At siya ay naiwan sa aking ama at sa aking asawa na hindi na makakilos dahil sa kanyang aksidente. Ang aking bunsong hipag ang nag-aalaga sa asawa ko. Noong una, nasa bahay namin sila. Pero pagkatapos ng ilang buwan, sinabihan ako ng hipag ko na iuuwi na lang daw nila ang asawa ko sa bahay nila para sila na ang mag-alaga. Hindi rin ako tumanggi sa hiling ng hipag ko. Stay out ako sa unang bansang napuntahan ko, ate. Hindi lang iisa ang naging trabaho ko. Sinubukan ko talagang mag-sideline. Kung pwede lang na hindi na ako matulog, gagawin ko para agad akong makapag-ipon. Doon ko rin nakilala si Ryan. Alam mo kabayan, hindi maganda yung ginagawa mo. Ha? Anong mali sa ginagawa ko, Ryan? Hindi ka na nagpapahinga. Kapag day off mo, imbes na pumunta ka sa lugar kung saan nagkikita-kita ang mga kababayan nating Pilipino, nagtatrabaho ka pa. At marami ka pang pinasok na sideline. Hindi ka ba napapagod? Wala akong karapatang mapagod dahil kailangan kong magtrabaho para may maipadala ako sa Pilipinas. Ano? Napakahirap naman yan, kabayan. Pwede ba? Wendy ang pangalan ko. Hindi kabayan. Hindi ako TV broadcaster. Ha? Pasensya ka na. Nasanay lang ako na ganyan ang tawag ko sa mga kababayan nating narito. Okay lang naman sa akin. Pero gaya nga ng sinabi ko, hindi ako broadcaster. Palabiro ka, no? Wendy. Ganyan. Yan ang pangalan ko. Wendy. Hindi kabayan. Tay, natanggap niyo ba ang pinadala ko? Oo anak, maraming salamat. Dinala ko na ang kalahati ng ipinadala mo sa bahay nila Aljun. Dahil binisita ko siya doon. Ganun din ang apo ko. Salamat po. Kayo na tuloy ang nahihirapan dyan. Anak, wala yun. Basta mag-ingat ka dyan. Ganyan talaga ang ginagawa ko, Itay. Pero may napansin ako, Wendy. Ano po yun? 2 beses kong magpadala ka sa 1 buwan. Gusto ko lang mabayaran agad ang mga utang ko, Itay. Mahirap pag nagpatong-patong ang interes. Pero baka wala nang natitira sa sinasahod mo, anak. Huwag kayong mag-alala, Itay. Gaya nga ng sinabi ko, talagang nagsusumikap ako dito. Kahit walang matira sa akin, basta may maipadala ako sa inyo dyan sa Pilipinas. Talagang masama ang pakiramdam ko. Paano ako makakapag-sideline pag ganito ang nararamdaman ko? Nanghihina ako. Bakit kaya? Oh, Wendy, paano? Pupunta na ako sa tambayan ng mga kapwa natin Pilipino. Sige lang, Ryan. Oh, bakit? Anong nangyayari sa'yo? O wala. Okay lang ako. Sige na, baka malate ka pa. Hindi kita pwedeng iwanan na ganyan ang kalagayan mo. Halika't aalalayan kita papunta sa sofa. Wendy, mainit ka. May sakit ka. Nilalagnat ka.
Halika, paiinumin kita ng gamot. Oh, kumusta na ang pakiramdam mo? Ngayong nakainom ka na ng gamot at nakapagpahinga ng ilang araw. Okay na ako, Ryan. Salamat ah. Salamat sa pag-aasikaso mo sa akin. Walang anuman. Alam mo, Wendy, hindi kasi maganda yung ginagawa mo. Na halos wala ka ng pahinga. Ha? Ako nga. Lalaki ako. Pero hanggang 2 lang ang sideline ko. Mahirap abusuhin ang katawan natin. Lalo na at hindi natin kasama ang pamilya natin dito. Ryan, Totoong nandito tayo para magtrabaho para sa ating mga pamilyang naiwan sa Pilipinas. Pero hindi natin dapat abusuhin ang ating kalusugan. Dahil kung may masamang mangyari sa atin dito, walang mag-aalaga sa atin. Mabuti na lang at kagaya ko, stay out ka rin. Kung nagkataong stay in ka at naroon ka sa mga amo mo, ewan ko na lang. Baka pagtrabahuin ka pa rin kahit alam nilang may sakit ka. tama ka, Ryan. Salamat sa iyo, ha? Salamat sa pagmamalasakit mo sa akin. Dahil sa mabuting ugaling nakita ko kay Ryan, mas napalapit ako sa kanya, Ate Emmy. Binata pa si Ryan, pero gaya nga ng nasabi niya sa akin at ng mga malalapit niyang kaibigan sa bansang kinaroroonan namin, independent si Ryan at ayaw umasa sa kahit kanino. Matulungin si Ryan, kaya marami siyang kaibigan. Marami pa nga ang mga kababayang kababaihan ang nagpaparamdam na gusto nila si Ryan, pero hindi niya pinapansin. Kaya nagulat ako nang biglang umamin sa akin si Ryan na mahal niya ako. At dahil siguro sa kabaitan at pag-aalaga niya, hindi ko na napigilan ang sarili kong makipagrelasyon sa kanya. Hanggang sa dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Paano na yan, Ryan? Anong gagawin ko? Ano pa nga bang dapat mong gawin? Alagaan mo ang sarili mo at ang pinagbubuntis mo. Ano? Alam mo ba ang sinasabi mo, Ryan? May asawa ako sa Pilipinas. Kailangan kong magtrabaho para mapadalhan ko sila. Ay, hindi ako pwedeng mabuntis. Ano? Wendy, huwag mong pag-isipan ng masama ang buhay sa iyong sinapupunan. Huwag mong pag-isipan ng masama ang magiging anak natin. Ha? Parang awa mo na. Nagkasala na tayo at dala mo ang bunga ng pagkakasalang yan. Kaya huwag mo na sanang dagdagan pa ng isa pang kasalanan ang kasalanang nagawa natin. Anong ibig mong sabihin, Ryan? Ituloy mo yan. Huwag kang magbalak ng masama. Paano ako magtatrabaho kapag lumaki na ang tiyan ko? Paano ako makakapagpadala sa pamilya ko sa Pilipinas? Ako ang magtatrabaho para sa atin. Ano? Marami akong kaibigan dito na pwede kong lapitan para madagdagan pa ang sideline ko. Magdodoble kahit ako dahil magtatrabaho ako para sa ating dalawa. Para may maipadala ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Ang pakiusap ko lang, ingatan mong lagi ang sarili mo at ang ipinagbubuntis mo.
Yan lang ang hinihiling ko sa iyo, Wendy. Matatapos na ang kontrata ko dito, Wendy. Tamang-tama. Mag-aanim na buwan na rin si baby. Ryan, Ayaw kong sirain ang pamilya mo sa Pilipinas. Kaya humihingi ako ng kapatawaran. Dahil minahal kita. Ryan, Gusto kitang makausap ng masinsinan. Kaya mo bang iuwi sa Pilipinas at alagaan doon ang anak natin? ha? Sa ganyang reaksyon mo, alam ko na ang iniisip mo. Pero napaghandaan ko na yan. Kaya hinihiling ko sa iyo ngayon na sa pagtatapos ng kontrata ko, sa pag-uwi ko sa Pilipinas, isasama ko na si baby. Ano? Ryan, Gaya nga ng sinabi ko, Wendy, ayokong masira ang pamilya mo sa Pilipinas dahil sa pag-iibigan natin. Matagal pa bago matapos ang kontrata mo dito. Samantalang ako, halos patapos na. At gaya ng sinabi ko, hinihingi ko ang pahintulot mo na iuwi ko si baby para maalagaan ko. Kaya kung pwede, hayaan mo na kami. Ramdam kong tunay ang pag-ibig na namamagitan sa atin. Pero napaka-komplikado dahil sa sitwasyon mo. Nasabi mo sa akin ang sitwasyon ng asawa mo. At siguradong masasaktan yon pag nalaman niya ang nagawa mong pagkakasala sa kanya. Kaya nakikiusap ako sa'yo. Ipahintulot mong maiuwi ko si baby sa Pilipinas. At putulin na natin ang ating relasyon. ano? Pero ang anak ko, paano ng anak natin? Hindi na ako makikilala ni baby. Hindi ko pababayaan si baby. At hindi ko rin siya ipagkakait sa'yo. Pero dapat maging maunawain ka dahil sa sitwasyon mo. Huwag kang mag-alala. Darating din ang panahon na makikilala ka ng anak natin. Pero sa ngayon, kailangan muna nating magsakripisyo para manatiling maayos ang lahat. Maintindihan mo sana yan, Wendy. Isang linggo na lang, uuwi ka na sa Pilipinas. Bakit malungkot ka, Wendy? Ate Puring, iniisip mo ba ang anak niyo ni Ryan?
Responsable si Ryan, Wendy. Hindi niya pababayaan ang anak niyo. Namimiss ko ng anak ko, Ate Puring. Gusto ko na siyang mayakap. Gusto ko na siyang alagaan. Wendy, Alam kong kasalanan ang naging relasyon namin ni Ryan. At inaamin ko, noong una, binalak kong hindi dapat mabuhay ang anak namin. Pero, namimiss ko na talaga ang anak ko, Ate Puring. Miss na miss ko na ang anak ko. masalimuot ang naging kasaysayan niyo ni Ryan. Pero ikaw na mismo ang nagsabi na bago umuwi ng Pilipinas si Ryan at ang anak mo, nangako siya sa iyo na hindi niya ipagkakait ang anak mo sa iyo. Ayaw lang niyang magulo ang payapang buhay mo doon. Huwag kang mag-aalala. Kilala ko si Ryan. Isa siyang responsableng tao at mapagkakatiwalaan. Kaya lahat ng sinabi niya, matutupad. Ang importante ngayon, gawin mong prioridad ang sarili mo at ang pamilya mo sa Pilipinas dahil malapit ka nang umuwi. Anak, 1 buwan na simula noong dumating ka. Pero bakit napakalungkot mo? Tay, Ha? Oh, anak, bakit ka umiiyak? May problema ba? wala akong problema, Itay. Pero meron akong inililihim. Ha? Ano yun, Wendy? Sabihin mo sa akin para matulungan kita. Itay! Anak, sabihin mo kung ano ang nangyayari. Baka matulungan kita. May mabigat akong kasalanan, Itay. Ano yun, Wendy? Sabihin mo sa akin, anak. Ano ang kasalanan mo? Wendy, anak, sabihin mo. Hindi mo dapat kinikimkim yan. Sabihin mo para matulungan kita. Ipinagtapat ko ang lahat sa itay ko, Ate Emmy. Noong una, napansin kong may paninisi siya sa akin. Pero siguro, dahil sa awa niya sa itsura ko, dahil sa ipinagtapat ko sa kanya, inunawa niya ako. Gusto niyang ipagtapat ko ang lahat sa asawa ko. Pero nakiusap ako na huwag na lang, dahil natatakot akong may mangyari pa sa asawa ko. Nung nabalitaan ko kay Ate Puring na nandito si Ryan sa Kingdom of Saudi Arabia,
Kinausap ko ang itay ko na pupunta ako dito. Pero hanggang ngayon, 1 taon na lang at matatapos na naman ang kontrata ko, hindi ko pa nakikita si Ryan. Dahil ayon kay Ate Puring, hindi niya alam kung anong eksaktong lugar dito sa Saudi ang kinaroroonan ni Ryan. Gayunpaman, ate, umaasa ako na darating ang panahon na muling magtagpo ang landas namin ni Ryan. Hindi para magkasalang muli, kung hindi para lang sa anak namin na bunga ng isang mali pero wagas na pagmamahalan. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Wendy. Una sa lahat, Wendy, salamat at ipinagkatiwala mo sa amin ang iyong sensitibong karanasan. Huwag kang mag-alala dahil gaya ng iyong kahilingan, lahat ng binanggit mo sa iyong sulat ay aming sinunod. Mapagbiro ang tadhana dahil dumarating ang mga pangyayaring akala natin ay imposibleng mangyari, pero nangyayari. Gusto kong sabihin sa iyo na lahat ng bagay ay may tamang panahon. Kung hindi mo pa mahanap si Ryan ngayon, siguro hindi pa ito ang tamang panahon. Pero naniniwala ako na darating pa rin ang panahon na muling magtatagpo ang landas niyo ni Ryan at makikita mo rin ang anak mo. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa at huwag kang bumitiw sa lumikha at laging ipanalangin ang iyong layunin. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas.